Alright, welcome for another video. So, ang sunod na i-discuss ko sa inyo or ipakita ko is the task calendar. Okay, under pa rin siya ng work section. So, task calendar gives us a parang calendar view ng mga task natin. Very useful to sa mga supervisor, project manager, or even yung mga business owner para mas makita nila um, based sa parang kung ano yung monthly na goal nila, kung ano yung tumatakbong mga tasks currently, 'di ba? So, okay din to kung ikaw yung nag-handle ng day-to-day operations and mino-monitor mo yung mga tao sa mga HR. So, very useful tong tool na to. So, dito makikita natin like sabi ko nga yung calendar view, yung span, 'di ba? Makikita mo diyan. And ang maganda pa dito, 'di ba, doon sa taskboard nag-add tayo ng columns, tas naka-color code. Mapapansin mo ganun din dito. Oh. Naka-color code yung mga in progress, incomplete, 'di ba? Yung incomplete red, yung in progress orange. Tapos yung mga completed, 'yan. Naka-color code siya para visually din makikita ng mga nagma-manage ng task ng project yung ano yung mga nagawa na, ano yung mga hindi pa. So you can focus yung mga gusto mong key performance matrix nyo kung gusto mong mag-focus dun sa mga na-deliver na ready nang i-deploy, di ba? Pwede mo makita agad. Pag kinlik mo din guys, example, i-click ko tong orange na bar. Again, ganun din, no? Mag-slide or mag-show yung details nitong task na to. Same din dito. Yan, ganun din siya. Okay? So, very useful itong task calendar. So, gamitin nyo to guys. And I hope na so far nakikita nyo yung value na pwedeng ibigay talaga nitong Kolabida tool. Okay, so move tayo sa next video natin.